Good morning mga moms. Hello. So, na. So, ayan ako mga moms. Andito na ako sa store. Ayan, ang lakas ng ulan. Kakaloka. Ang tanong ng bayan ngayon, may pasok pa kaya? Naulanan ako. Pero may mga estudyante parang pumapasok. Yung kaputi. Well, technically hindi naman ako basang-basa. Ito lang yung part na ano. Parang naghilamos ako. So, pasok na tayo kasi simulan na natin magluto. Oo. May nag-CR. Pasok na tayo. Wow! Good morning, Ma'am si Eatery. So, labas na natin magamit. Diyan ka pala. Traffic na ngayon dito sa tapat ng school kasi naghahatid ng mga estudyante. The problem is maliit yung kalsada kaya nagkaka-traffic. Start na tayo sa pagluluto mga moms. So, sain muna ako dahil marami sila bakit sila sa kanilang mga ulam ako. Oh my God! Nakaluto na ako ng mga ulam. Ngayon sila nag-announce na wala ng klase. Suspended ang klase. Ngayon lang as of the moment. Paano ito mga tinda natin gulay? Stress ako dito. Good luck. So, uwi na yung mga estudyante. Teacher sa magpabili. Dahil? May ulam pa naman ako niluto. Na-stress ako bigla.
Naku po, uwian ng mga estudyante. So, cancel yung luto sa Lunes na yan. Yes po. Ay, stress. Ano ba? Oh, may ulam ako dito ha. Mag-lunch ba kayo? Stress ako dito. Ay, ginoo ko. Ayan, uwian na ang mga bata. Malaglag ka dyan! Naghahanap ka ba ng problema? Ginoo ko. Sige ka, syagit ng syagit. Wala na eh. Oh, para may baong, ay may ulam. Ayan yung ano? Ang nutrition man? Oo. Thank you. Thank you. Ano ba mong classmate? Nag-alis na. Okay, ingat. Pumigay na lang na sa mga estudyante. So, kaya nung, grade 10 siya. Ay, boy! Wala nang bibili. Magbigay ko na lang. Sa Monday na lang ulit. Ito si mukhang liig. Alay klase. Ay, isa, Pabigay na lang natin isa masayang. Okay. Sige na, baka lumakas pa yung ulan. Yun, ay, ano sa'yo? Magkakot ka? Ha? Okay, saka na kumain. Wala naman eh. Thank you, Rob. Kung gusto mo magkain din, saka niyo sa loob ba? Wala na. Ganito na lang talaga mangyayari. Pero itong mga leeg, itong mga pamimigay ko na. Pero itong ibang ulam, pwede pati. Kasi hindi rin naman kakain ng mga bata. Ate! Ate! Magkaan mo? Ha? Oh, halika. Asa suki. Oh. Dito kasi lagi yan siya. Wala naman Hi. Kayo, sa kayo magkain. Para meron kayo. Leeg. For free? Oh. Wala Thank you. na. Thank you po. Siya kasi lagi nabili dito. Always and forever. Kaya dapat kayo rin ha. Ano yan? Ano kayo? Yung sa nutrition man? Buti na rin, hindi ko pa naluto yung sa isang teacher. Sopas. Pero sa Monday na lang daw. Ang tingin mo, ingat kayo mga lumakas pa yung ulan. Nasa pa iba natin soapit yung. So, eto na. Ay, thank you! Bye-bye! So, ngayon, nag-chat na ako sa mga akla. Baka sakali ako na baka yung iba wala pang ulam o may gustong bumili ng ulam. So, pangalan lang natin. Let's see. And, ayan. Tignan natin kung may mga teachers pa nakakain. So, baka yung iba kasi na suki ko hindi na pumasok din sa mga panghapon. Let's see. Ito lang kasi isa sa mga talaga. Isa rin to sa mga problema namin dito. Yung mga biglaang cancel dahil nga tag-ulan. So medyo mahina
Actually, mahina talaga pag ganito. Sisig. Go-park siya sa ano natin rin. Lalo na papasok na yung ano, pasok na yung August. So after the August naman, patapos na ang tag-ulan natin. So hopefully, wala na masyadong cancellation ng ano, cancellation ng school. Mga activities. Good luck. Magabang pa tayo ng kaunti. Baka may mga bibili pa, sayang yun ba. Ay, naku, salamat pa rin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ate Ay. Thank you. Ay, medyo nahinga ako ng malalim. Nahinga ako ng maluwag pala. Maluwag. Kasi, eto, pandagdag ko to sa pamalengke ko sa Lunes. So, nakapamalengke ako kahapon. Kaya, kahit paano bawi tayo. Ay, salamat. Thank you, Ate Ay. Salamat talaga. Salamat. Domo arigato. Ayan. So, i-ready natin yung mga food. Kasi pamigay natin sa mga customer. Ayan sila, Rhea. Thank you, Mang. Thank you, Mark. Nakabili pa sila ng ulam. Thank you so much. Oh, unti na lang. Tapos si Gwen, magpunta raw dito, kuha siyang ulam. Sabi ko mag-ano lang sila ng ulam para sa farm. Ito na si Gwen. Asan na? Nakapamili ka na? Oh, asan na? Andito. Ay, as pa namili mo. Okay, niwanan ko. Kain na lang ako. Saan? Ayan na oh, ito oh. Ano ba ulam? Tinabi ko, sabi mo, Ano ba? may isda, may minudo, may chicken curry. Ito. Ito, chicken curry tsaka minudo. Paksiw na bang tilapia. Hindi pa kayo kumain? Ay, tawagan mo na yung isa. Biltes! Alin na? Pag smile, ayaw pag simangot. Yan. Oh, taray ng bag! Tanga! Namili na sila kasi mamaya magluluto ng... Ay, ito pinaluto ni Nanay Ana. Ang karne. Kay Maring Charin na. Kailan Tuesday po. So dito na tayo sa ano ni Ma'am Shi. So kakain na tayo. Dahil, May nagutom. Anong oras na? Alas 11 na. Hindi na pa akong kain. Pero So, celebrate pa. Kabeltes, baliw nga ako ng ano. Baba na, magsara na ako. Huwag mo akong pinagbibintangan gawin. Yung mga ganyang salita. Mag-ano na ako. Good. Thank you so much. Ay, ano ma'am, naapa ko rice. Tsaka liog na lang. Liog na lang. Ay. Sige, rice na lang tapos. Thank you ulit, Ate Ay. Thank you, Dalawa? guys. O, dalawang